Hello po, shout out po. Good morning. Sana makabenta tayo ng marami. Pukan po ng mangga no, sa halagang 50 pesos. At meron na pong bagoong sa halagang 20 pesos po ang isang lalagyanan. Ayan. Idol, magkano ya, Idol? 300 lang, bossing. Ayun, no, so 300 pesos po yung isang malaking gulyasan, no? Ano lang yan, oh. Ayan, no? Pang isang linggo na to. Pang isang linggo. Thank you, thank you. Boss, magkano yung gulyasan mo? Isang plastic. 100 lang, Boss Lando. Ayun, no, 100 pesos. Ang isang plastic, ang laman po ay 5 piraso. 100 pesos po yun, no, naka-plastic na gulyasan. Boss, thank you. So, yung alimango po, no, ayan, buhay na buhay po. Magkano presyo? 300. So, 300 pesos po ang alimango po dito sa Malabon Fish Market. Cream dory, ayan po. Boss, magkano ang cream dory mo? 150, boss. Yun, no? So, 150 po ang per kilo ng cream dory. So, ang tilapia Batangas po ay 50 pesos ang kada tumpukan. Napakarami po. Ate ka, 80 na. Boss Lando, kuha kayo ng kain na. Shoutout sa'yo, Idol. So, sa sapo dito, napakaganda. Sa halagang 140 po ang per kilo. Tapos, ang bikaw po ay 80 pesos, no? 70 pesos ang kada per kilo. Tapos ang pusit po dito ay 200 pesos kada per kilo rin po. So sa mga talagang tumpukan dito ay talagang makakamura ka sa halagang 50 pesos. Talagang meron ka na mabibili. Yan naman po ang ating mga tumpukan. Magkano tumpukan, boss? Ayun, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng gulyasan. Yellowfin mo, Idol, tumpukan. Ayun, 100 po, tumpukan, no. Maliliit po na yellowfin tuna, no. Ayan. 100 pesos po ang tumpukan. Tumbangos, ganun din. Ayun, no, tumpukan ng bangos, so 100 pesos, napakarami po. So, tumpukan po dito ng bangos, napakamura po. Magsaka si Bangus ngayon. Kulang 3 kilo to, yung isang tumpukan po ng 50 pesos. Nagsaka si Bangus ngayon. Magkano naman yung gulyasan malaki? 200 siya. Ayun, 200 pesos po yung isang malaki na gulyasan, no? Kay Adrian Pompa. Shout out kay Adrian Pompa. Ayun, shout out sa'yo, Idol. Depot-pot yan lang ang tinda mong hipon, no? Puro po sitang paninda mo ngayon. Wala ka naabot ng mapakyawin. Salamat, Idol. Itong isda na to, ano to eh? Salay-salay? Ayun, no? Magkano kilo niyan? 140 lang, Boss. So, 140 ang salay-salay. Parang konting mga latag. Uy, na masarap po. Ayungin. Yan. Ayungin yan, masarap niyan. 120 kilo, 200 na lahat. O, di ba, 200 pesos po yung ayungin, no? Madalang po kayo makakakita dito sa Malabon Fish Market niyan. Bili ka mo yun. Yung ayungin, birang-bira lang yan. Bihira lang po dito talagang makabili ng ganito. Ito po yung napakasarap na isda. Kahit maliliit, talagang Sabaw pa lang, ulam na. panalong-panalo sa panlasa natin tong. Yan. Boss Lodi, magkano ang presyo ng hipon natin? 350. So, 350 po ang presyo po dito ng hipon, no? So, napakaganda po ng hipon. 350 po ang per kilo, no? Dito sa kabila. 240. Ayun, no? 240 naman po dito sa kabila at ito po ay 350. Napakaganda at sariwang-sariwang hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Ate, ate. Ate. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong presyuhan ng nagaganap po dito sa Malabon. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore o mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go!
dyan, kayo. Babalikan ka na yan. Morning, boss. So, dito po ang tilapiyang Batangas ay 80 pesos ang isang kilo. Mukhang walang nakapwesto ngayon dito ah. Buwa ka. Matumal talaga isla ngayon. Marami yung mamimili pero Matumal pa rin ba ang bentahan? success yung gulyasan sa kayelo. Hanggang ngayon, marami, nagsa pa rin. Abangus, mga abangus. Ayun. Kwenta lang tahang kwenta. O yun o, isang lata po ay 50 pesos. Kwenta na lang, wala na isang daan. Oh. Ang tahong po ni Ate Mayra, no? 50 pesos po ang isang lata. Kaya, may manok. Ayun. Good morning po, good morning. Soya. Hindi ka ngayon nakapwesto doon, o, anak mo? Dito na kami. Ah, dito na. Nagbayad renta na kami. Ah, bayad renta na. Ay, boss na to. Hello po, shout out po, good morning. Sana makabenta tayo ng marami. So, dito naman po ay may tumpukan po ng mangga no, sa halagang 50 pesos. At meron na pong bagoong sa halagang 20 pesos po ang isang lalagyanan. Ayan. Ay, bossing. Ano sa'yo? So, ang kalahating kilo po ng mangga, ng hinog, ay 35 pesos. Yan po yung mga presyohan po ng ating mga prutas na mangga dito sa Malabon Fish Market. So, dito naman po ay mayroon pong itinitindang maling no, sa halagang 80 pesos ang isang piraso. Pag bumili po kayo ng 2 piraso ay 150. Yan po yung laman niya. Oh. Yan po yung pre-taste dito sa Malabon Fish Market, no? So sa mga oras na to, no, dagsa po ang ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa mga murang presyuhan na mabibili nyo po dito. Idol, magkano ya, Idol? 300 lang, bossing. Ayun, no, so 300 pesos po yung isang malaking gulyasan, no? Ano lang yan, oh. Yan, no? Pang isang linggo na to. Pang isang linggo. Thank you, thank you. Boss, magkano yung gulyasan mo? Isang plastic. 100 lang, Boss Lando. Ayun, no, 100 pesos. Ang isang plastic, ang laman po ay 5 piraso. 100 pesos po yun, no, naka-plastic na gulyasan. Boss, thank you. So, ikot naman po tayo sa ibang area, no, sa mga bentahan din po ng mga isda at hipon dito sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga presyo po ng ating mga prutas at gulay dito sa Malabon Fish Market, no. So, yung alimango po, no, ayan, buhay na buhay po, oh. Magkano presyo? 300. So, 300 pesos po ang alimango po dito sa Malabon Fish Market. So, ang kilo naman po dito ng tahong ay 50 pesos. Good morning sa iyo, Idol. Yan, marami po tayong mga tahong dito, no? Ang tahong pa rin po natin ay matataba. Yan po yung laman. So, sa talaba naman po dito ay 100 pesos po ang kada tabo. Boss, thank you. Papasok pa ako. So, yan po yung mga presyohan po dito ng espada, no? 150 ang kada per kilo. So, tumpukan po dito ng selinyase o tawilis ay 50 pesos kada tumpukan. Ang cream dory, ayan po. Boss, magkano ang cream dory mo? 150, boss. Yun, no? So, 150 po ang per kilo ng
cream dory. Boss, thank you. So magkano tumpukan mo dyan? Ayun o, lahat yan. Ayun o, yung isang plato po dito ng galunggong ay 100 pesos. Matambaka din po ay 100 pesos. Ang tulingan din po ay 100 pesos po ang kada plato po rito ng tumpukan. Boss, sandali yan, boss. Sandali. Thank you, thank you. Kain ako. So, ang tilapiyang Batangas po ay 50 pesos ang kada tumpukan. Napakarami po. Ate ka, 80 lang. Boss Lando, kuha kayo ng kain nga. Shoutout sa iyo, idol. So, sa sapo dito, napakaganda. Sa halagang 140 po ang per kilo. Tapos, ang bikaw po ay 80 pesos, no? So, ang isda po natin dito ay napakamura. Mapapamura ka dahil sa mga murang presyuhan ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung presyo naman po ng ating mga isda at pusit. Itlogan po yung pusit dito, no? Sa halagang 260 po ang per kilo. Kailangan namin dun. Tindahan. Alumahan po, no? 120 po ang per kilo. Tapos dito naman po ang mga gulyasan po natin ay nagkakahalaga po ng 70 pesos ang kada per kilo. Tapos ang pusit po dito ay 200 pesos kada per kilo rin po. So murang-mura pa rin po ang ating mga presyo ng isda dito sa Malabon Fish Market. Ang hipon naman po dito ay 240 po ang per kilo. Marami pa pala yung malalaki. Ang yellowfin tuna po na maliliit ay 70 lang po ang kilo. So sa mga presyohan po dito ng ating mga isda, no, bagsak presyo po ang kanilang mga paninda, no. Yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili po dito sa Malabon Fish Market. O yun, no, 80 pesos po ang kilo naman po dito ng yellowfin tuna. Ang hasa-hasa po ay 140. Ang gulyasan ay 80 pesos po ang per kilo. So, tumpukan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos. Sa kilo naman po ay 120. So, sa gulyasan po, ang tumpukan po dito ay 50 pesos. So, ang kilo po dito ng pusit lumot, no, 260. Ang sapsap po ay 80 pesos po ang per kilo. Ang gulyasan po ay 60 pesos ang kada per kilo. Ate, galunggong! Ang kagandahan lang po kasi dito sa Malabon Fish Market, yung kanila mga ibinebenta pong mga seafood sa Malabon ay may mga presyo na. Kaya kung magtatanong kayo ay makikita nyo na po kagad na may nakatag po na mga presyo dito sa kanila mga paninda. So kayo na po ang bahala kung kayo po ay tatawag at kung mapagbibigyan po tayo ng ating mga
tindero at tindera dito sa Malabon Fish Market. So ang gaganda po ng ating mga isda na ibinebenta po ngayon dito. So sa mga talagang tumpukan dito ay talagang makakamura ka sa halagang 50 pesos. Talagang meron ka na mabibili. So yan, sa 50 pesos lang po, no, sa tumpukan po ng gulyasan. Yan po ay may higit 1 kilo na po. So grabe po ang presyo na nagaganap po dito. At talagang napakamura po ng isda natin dito sa Malabon Fish Market. So sa pusit po muli at lumot, no, 250 ang kada per kilo. So sa hipon po ay 240 naman po ang hipon. So dagsang hipon, dagsang pusit, ang makikita nyo dagsang yellowfin, tulingan o gulyasan ay marami po kayong mabibili dito sa murang halaga. Mayroong 50 pesos, may 60 pesos na kada per kilo at tumpukan. So dito naman po ay 200 pesos po ang kilo po ng ating pusit sa Malabon Fish Market. O magkano mo binibenta, idol? 50. Yun, no? Magkano? 20. Ayun, no, 250 po ang isdang maya-maya. Ayan, no. 4 na piraso, 3. Ayun, no, 3 piraso. Malapat. O, 4 na piraso, no. Yun po, binibenta po ng 250 ang isang plastic. 120 na lang. Ayun, no, 120 po. So, ang dami po mga nagbebenta po ng isda na mga naka-plastic po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa yellowfin tuna naman po dito ay 120 ang per kilo. Shout out, idol. So 100 pesos po ang isang piraso po ng bangus. So sa gulyasan naman po ay 80 pesos po ang kada per kilo, no? Yan naman po ang ating mga tumpukan. Magkano tumpukan, boss? Ayun, 100 pesos po ang tumpukan po dito ng gulyasan. Yan, tumpukan pa rin po dito, no? 100 pesos. Talagang 2 kilo na po, no? Sa halagang 100 piso ay meron na po kayong maiuulam. At sapat na sapat po talaga sa maghapon para sa pamilya. 260 ang kilo po dito ng hipon, no? Ang hipon po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. At ang iba't ibang klaseng isda po ay dagsa pa rin po dito sa Malabon Fish Market. At talagang napakamura po talaga ng kanilang mga presyuhan. So ang tumpukan po dito ng alak-aak ay 50 pesos. Sa asa-asa naman po ay 100 pesos ang tumpukan. So sa gulyasan po ay 60 pesos po ang per kilo. Tulingan. 80. Oh, 80 pesos po ang per kilo po dito Shout ng out tulingan. kay Jeff, anak ni Mang Ramon. Shout Baliw. out kay Jeff, anak ni Mang Ramon. Jeff Baliw. Ayun, shout out kay Jeff Baliw. Shout out kay Jeff Baliw, anak ni Mang Ramon. Yellowfin mo, idol, tumpukan. Wala na sir, sundaan. Ayun, no, 100 po, tumpukan, no. Maliliit po na yellowfin tuna, no. Ayan. 100 pesos po ang tumpukan. Tumbangos, ganun din. Ganun din po. Ayun, no, tumpukan ng bangos, so 100 pesos, napakarami po. Ay, po. So talagang ang isda po natin dito ay bagsak presyo. Napakarami po ng kanilang mga ibinebenta po rito, no.
Boss, magkano naman yung tumpukan mo ng gulyasan? Sandaan lang yan, sandaan. Ayun, 100 pesos po. Napakarami po. Mahigit 2 kilo. Ayan. Tapos sa loro naman po ay 100 pesos din po ang tumpukan. So, grabe po ang bagsak ng isda dito, no? Dagsang-dagsa. Sino isa-shoutout natin, idol? Kay Gerald Loste, malungkot. Ayan po, may ata, may mga Baka nakarami na. So, ang dami pong tumpukan po dito, no? Dagsang-dagsa po ang ating mga tambakan o gulyasan. Pati na rin po ang ating mga yellowfin tuna. So, tumpukan po dito ng bangos, napakamura po. Oh. Magsa kasi bangus ngayon. Kulang 3 kilo to, yung isang tumpukan po ng 50 pesos. Magsa kasi bangus ngayon. So, mapakarami pong bangos ngayon dito sa Malabon Fish Market. No? At napakamura po sa halagang 50 pesos. Napakarami na talagang yung pamilya ay marami na may ulam na maghapon. Boss, salamat. Thank you, thank you. Hi! Hello po, Nay. Good morning. Yan, kadarating ko lang din. Pepes niyo pa lang po. Oo. Ang bangus ko medyo mahal eh. Magkano pong bangus? 140 ang isa, dito 120 ang kilo. Ayun, no? Kaya lang, ito mura, 50 kilo. Dagsa ang gulyasan po talaga ngayon. Eh. Tsaka yellowfin tuna. Dahil pong isda. Ang problema po natin, mamimili. Pero bagay hanggang ngayon po ay marami pa rin po mga naghanap ng mga murang presyo. Talagang marami po nag-iikot sa bandang itaas. Maraming mga isda, napakamura ng mga isda. Napakamura po talagang bagsak presyo po yung mga isda ngayon. Swerte yung mga taga Malabon. Yun nga po, sabi nga nila, Mga bumaba, sabi nila, swerte ng mga taga Malabon at malalapit dito sa Malabon Fish Market. Kasi may mga murang presyo na mabibili po talaga dito. talaga. 50 pesos, may isang tambak na sila na ulam. Lalo na po yung gulyasan talaga, napakarami. Napakamura. Bangus, mura din. Kaya lang, ito mga isa mula nung bumaba yung langar. Yun sa probinsya. Panlaon. May mga, sa TV nga, no, may mga bulat. Ano? Sige, salamat. Mm. Nakakuha ng mura ako, wala. Magkano naman yung gulyasan malaki? 200 siya. O yun, 200 pesos po yung isang malaki na gulyasan, no? Kay Adrian Pompa. Shout out kay Adrian Pompak. Ayun, shout out sa'yo, idol. Ayun, parang malamang daanan mo. Mabalik-balik ka dyan. Grabe talaga tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Napakarami, pati mga bangus po. Magkano yan, idol? Ayun, no? Yun yung mga presyo ng kanilang mga isda dito. Sa mga tumpukan ay 100 pesos po. Napakarami na talaga kayong mabibili rito. Ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kami. Kaya bili na po kayo mga suki.
Hindi sayang ang tira nyo dito. 100 po ang isang kilo. Ang original na Depot-pot yan lang ang tinda mong hipon, no? Puro posit ang paninda mo ngayon. Wala ka naabot ang mapakyawin. Salamat, idol. Alright, so ayan na po ang ating mga mamimili, no? Talagang napakarami po at talagang nag-i-enjoy sa mga pamimili po dito ng mga murang presyuhan ng kanilang mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So dito ang kilo po ng hipon ay 140. Yan ang tumpukan ng pusit. Yun o, 100 po ang tumpukan po ng pusit, no? Yan po yung mga isda natin dito sa Malabon Fish Market. Hasa-hasa. At itong isda na to, ano to eh? Salay-salay? Ayun o, magkano kilo niyan? So 140 ang salay-salay. Parang konting mga latag. Yun na masarap po. Ayungin. Ayungin yan, sarap niyan. 120 kilo, 200 na lahat. O, di ba? 200 pesos po yung ayungin, no? Madalang po kayo makakakita dito sa Malabon Fish Market niyan. Biligan mo yun, yung ayungin, birang-bira lang. Bihira lang po dito talagang makabili ng ganito. Ito po yung napakasarap na isda. Kahit maliliit, talagang Sabaw pa lang, ulam na. panalong-panalo sa panlasa natin tong Yan. isda na yan, no? Parang wala kang malalaking isda, idol. Walang ganong baba. O, sa bagay, count puro ang bagsak na yun, puro tulingan. Ay, ano, gulyasan, tuna. Napakarami, no? Oo. Ayan, 100 kilo po ang tilapiang Batangas at 50 pesos naman po dito sa maliliit, no? So, ito, ang ganda po ng hipon. Boss Lodi, magkano ang presyo ng hipon natin? 350. So, 350 po ang presyo po dito ng hipon, no? So, napakaganda po ng hipon. 350 po ang per kilo, no? Dito sa kabila. 240. Ayun, no? 240 naman po dito sa kabila at ito po ay 350. Napakaganda at sariwang-sariwang hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Ate, ate. Ate. Shoutout sa'yo, ate. Boss, thank you. Salamat. Meron ka sticker dyan. Wala pa, hindi pa napagpagawa. Pero pag meron, bibigyan kita. 350. Yeah. Tsaka sombrero. Oo. Isang dito sa prelo ah. Oo. Sticker. Binigyan ko lang sa timbangan ko eh. Alright, so sa sitwasyon at sistema dito sa Malabon Fish Market, yan po yung ating mga kababayan na mga nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyohan ng isda, hipon, pusit. Dito po kasi talagang marami po kayong mga mabibili. So sa nakita po natin mga presyohan ng isda po dito, no, napakadami at dagsang-dagsa po at napakamura po, no. Yung mga yellowfin at gulyasan dito ay bagsak presyo. Pati po yung tilapia Batangas ay bagsak presyo na rin po.